game. Ganyan. 250 to 47 ata. Tignan ko na yung gusto ko dito. Ayun. Vacuum na yan. In vacuum cleaner. Oh no. Ano yun? Saan mo ay saksak mo? Ano to? Ay. Try mo doon sa carpet. Dito, dito. Tingnan natin. Ano to? Parang filter. O magbasa ka ng ano. Instruction. Ganyan lang yan. Ito, ganyan lang siya. Oh. O, dito, dito. Tingnan natin kung yung white. Ito, ito. Dito sa may carpet natin. Alisin mo yung ano. Yan, alisin mo yung susok. Maliliit na bahay. Ito kaya sa may pultek-pultek. Likabok siguro. Kaya talaga. Gawin. Pwede na yan. May lalako na yaman eh. Ay. Dito. Naaalis ba?